Dennis, mula nung inopen mo yung sarili mo sa social media, kumusta ka? Siyempre, hindi lahat positive, may mga negative din na mga comments, mga ganon. Kung paano mo siya tinatake ngayon? Okay. Kami na bago ba sa'yo? Wala naman. Umaga, parang unbothered lang dahil nangyayari talaga yung mga ganon. Hindi natin maiiwasan yung mga tao, magsasabi ng mga hindi magaganda, lalo na hindi na naiintindihan ko ano talaga mga totoo nangyayari. Tatawid ko lang to. Although, may mga after nung incident na, sabi mo nga, hindi naman ikaw yun, na-hack yung TikTok mo at that time. Pero parang may mga gumagawa ng, anong tawag sa ganon? Yung gumagaya na ibang mga actor. Parody, oo, doon. Anong feeling mo doon? Nakakapanood ka na ba? Or nakarating na sa kabalayan? Parang may nakita na ako. Ano yung feeling nakita? Dala natin pa. Okay. Pero ano naging reaction mo? Well, na reaction ko lang doon, parang, napaka-importante pala ng bawat comment, bawat sabihin ng isang tao, totoo man o hindi. Napakalang epekto niya sa mga ibang tao, lalong-lalo na hindi alam kung ano yung konteksto talaga kung ano doon. Nagulat ka rin nun? Nagulat, syempre. Nagiging ganun ka, big deal talaga yung ito akalain na, oh my God. Ito nakita ka rin ng abs. Ayaw mo magpakita. Wala eh. Binubuo ko pa, kulang pa eh. Patingin nga ng abs. Wala ka pa. Pero nagkaroon ka din ng conscious effort na ay talagang iba ngayon, parang konting salita, konting galaw na talaga dahil syempre lahat may freedom para mag-comment, lahat may freedom para sabihin kung ano man yung opinion nila, di ba? So, well, kailangan siguro mag-ingat na lang susunod, mag-ingat sa mga sasabihin, lalo na kung talagang hindi mo na nun talaga alam yung konteksto ng pagbubuhay ng password. Binago mo na ba? Oo. May isa parang curious, kasi nag-gala na, nag-GMA Gala. So, na-meet mo din doon yung mga ibang ABS-CBN executive. So, ano sabi nila sa'yo? Alam mo, unang pagpasok pa lang namin, sila Vice Ganda natin, mga member ng Showtime yung nakita namin. So, okay naman. Sinabi pa kayo, uy, congrats. Meron tayong kasama tayo sa mga pelikula. Oo nga pala, hindi ako naalala. So, okay naman, wala naman nagpakita ng abs sa kanila doon. Wala formal na yan. Kasi, pero nakita namin sila Mr. M, Mrs. Mario, lumapit ako sa table nila para magbigay buka, magbigay ng respeto. Gulat ko talaga sa mga basher, no? Oo, grabe pala talaga. First time kong nabash sa buong career ko. Wala naman akong talagang naging kaaway, wala naman, hindi ko naman ginagawa yung mga bagay. So paano mo tinake yan kung first time? Wala, hindi ko lang pinapansin dahil syempre, hindi makakatulong sa'yo pag pinansin mo yung mga ganun. Ayaw mo bumaba din sa level na hindi naman karapat-dapat para sa'yo.